Na, nagmaya nga biyagay. Anak ka to. Hoy, bumaong kamuto na natin kagbalsigan. Apo bakit ang paymanin Ampay manan. Ay na, apo lakay. Nakawalis ako, nakalaba ako, nakakaykayak pa yan, nakadalusak ti balayan. Dakat tapay lang nga nakailad. Hindi ko naknaing kagbalsig, tani, awan ti pagsungod ka aldawan. Ay na po bakit madigarot ti bagbagay bakit ni sasakit ti susuop ko ni agurigurak sa bakit na baraak na adi ti gurigur ko bakit Maya man lakay. Agurigur ka tata. Ada pang ibabaon na kanyam. No arak nakasarsaranta ka. No agbalsig agurigur ka. na po bakit kita talaga mo ni kitam kami na barak ni bakit dadi gurigur ko Lastog. Hangover mo lang dayta. O siguro adaman ti umay mga kanyam nakaparpartak ka man siguro nga panan. Tara, agbalsig lang karot ti tulong mo ti balayan nagadupay lang nga rason mo. kimat madigarot ti bagbagay bakit Hindi ko bang bagik. Ay, apo lakay. Pambar mo lang deta, tanong ka makabalsig. Ang kakidagbalsigan tani, sumangpet ton di anak mo nga nagapo eskwelaan. Anak pa'y nakalutluto. Awan, di pagsungrod tayo. Pumabagay mait madigarot ti bagbagay bakit Sigurado ka Ba't ti bagbagim, gure ka. Di ko na, makalusot ka. Amok nagpalpalusot ka lang ka. Ikabil mo dahil ti thermometer, no, makita no talaga nga agurigur ka. Amok nagpalpalusot ka lang ka. ay na Tayo nakagalat ti agas. amukaw napudpudot dito ikay Na, kumusta? talaga nga na nga to bakit talaga dati gurigor ka o kita Apay nga dita tinagikam. sa dino ko Dita ta oral thermometer dayta.